Hi guys, good morning, and it's another day. Today we are going to the Bureau of Quarantines. We don't have a flight. It's my day off actually. Actually, it's a special assignment for us. Talagang nakaschedule dun sa roster na binigay sa amin ng company. And we are going to Bureau of Quarantines to get my vaccination certificate. So if you don't know what that is, it's like a passport that is recognized by a lot of countries that states that you are fully vaccinated, and then on other countries you can enter their territory. So kailangan natin yon, kulay dilaw yon. Kung yung passport natin is brown, yun dilaw. Mamaya makikita nyo, so samahan nyo ako. Let's go! Very satisfied with the service. Ang bilis, ang galing. Sobrang ganda talaga ng view dito sa Venice Piazza. Favorite place. Ganda. Coffee sa quarter pounder. Coffee po? Oo. May black coffee ba kayo? May black coffee? Opo. Yun na lang, quarter pounder with black coffee. Magkano po lahat? Sir, assembling lang po part na nasa number 2 na may placard na po. Thank you. Oh, guys. Dapat magluluto pa ako eh. Di ba nag-grocery tayo? Kaso lang, inabutan na talaga ako ng gutom. Kagabi pa ako hindi kumakain. Last night I came from Clark. Gabi na ako nakauwi. Pumunta ako ng Clark nang umalis ako dito ng mga 5:30 ng umaga kahapon. Because I had a lecture. My friends, my classmates from the Air Force invited me to give a lecture regarding the kami, ano yung nasa civil aviation na practices na pwede nilang i-adapt sa military aviation. So, ganun yung military. They get all the best practices, and then kung pwede sa kanila, they will adapt it and then improve it. Ganun yung yun yung magandang practice na ginagawa ngayon sa Air Force. So it's my way of giving back to the Air Force. Syempre malaki yung utang na loob natin sa Air Force. Hindi ako magiging piloto kung hindi dahil sa Air Force. And it's my way of paying back the Air Force, the government, and it's a way of me giving my service to the government, because yun nga, malaking utang na loob ko sa Air Force. Lahat ng education ko, hindi lang sa Air Force actually, kundi sa Philippine government, sa taxpayers, which I'm also a taxpayer naman. And
yan, doon ako kumuha ng education ko. I graduated from PMA, and then si Air Force, siya nagbigay sa akin ng way para matupad ko yung pangarap ko na maging piloto. And now that I'm here, I'm flying for the airlines, I have a better life. I believe it's my way of paying back. Sana na-appreciate nung mga nabigyan ko ng lectures kahapon. I was supposed to vlog, pero naisip ko na baka I might give the wrong impression of me going there just because I want to vlog. So I just concentrated on the lecture itself. I concentrated on answering the questions, and it was a really nice experience. Actually, it's not my first time to give lecture on the Air Force. I also gave lecture to my former unit dati regarding sa, usually ang hinihingi nila is yung CRM or Crew Resource Management, kasi gusto nilang makuha yung kung paano yung relationship at saka yung yung kung paano yung. Thank you, kuya. Hindi na ako nakapag-mask. Ito yung in-order ko. Nandito ako sa sa McDonald's kasi nga nagutom na ako. Yan, kape. Okay. Sige, uwi muna tayo. Pero tapusin ko pala muna yung sasabihin ko. Yun, yung usually ang hinihingi nila talaga na lecture is about CRM o Crew Resource Management, because they want to improve their crew resource management. And alam niyo naman, kapag ka military, masyadong rigid, masyadong strict. So nakikita nila na siguro meron pa silang i-improve, at saka kung ano pa yung mga bagay na pwede nilang i-adapt, lalo na sa loob ng cockpit kapag lumilipad sila. Syempre hindi naman, sinabi ko sa kanila, hindi naman syempre pwede lahat ng nasa civilian practices pwede nilang i-adapt, kasi ibang-iba yung mission nila, di ba? Minsan yung mga mission nila is mga combat mission where life is at stake talaga. So pag hindi nila na-perform yung mission nila, there is a possibility na may mamatay. So unlike sa atin, sa civilian, ngayon, civilian na ako, yung kwan naman natin, yung lipad natin is puro parang administrative flight. Kung ikukumpara mo sa kanila, admin lang. Sa atin, yung commercial flight. Syempre, yung level of safety natin mataas. Sa kanila naman, I believe, sobrang taas din ng level of safety nila. But you know what? They have to think also of the accomplishment of the mission. Kumbaga, I don't know how they will approach it, but I'm very happy to be able to contribute. So, dun sa mga nasa Air Force, saludo ako sa inyo. We are back. Kanina pala, habang naglalakad ako dun sa kain muna tayo. Habang naglalakad ako dun sa may Venice Piazza, kasi yung Bureau of Quarantines nandun lang sa Venice Piazza. Shout out to Bureau of Quarantines. Ang galing ninyo, ang bilis, walang kahasel-hasel. At nakuha ko kaagad yung aking, baligtad, World Health Organization Mondial de la Sante, yan, kita nyo ba? Oh my God, narinig nyo ba yun? Nagbuburburigmi na ako dahil sa sobrang gutom ko. Puno-puno na ng hangin yung tiyan ko. Kailangan ko munang kumain, tsaka magkape. Hindi ako nakapagkape kanina kasi sa sobrang pagod ko pagdating kahapon from the lecture. Pag uwi ko ng bahay, naligo ako syempre kasi I always take a bath kapag take a shower kapag galing sa labas. Pagkatapos nun, sabi ko, kakain muna ako. So, nung nakahiga ako, nung lumapat yung likod ko, nakatulog na ako. Actually, sa sobrang pagod ko, nakatulog ako na hindi ko pala nalalak yung kondo. Anyway, ligtas naman dito sa amin. Kain muna tayo. Ay, wala na naman yung diet ko. Yan. Kape. Sarap.